to my channel. So ngayon guys ay nag-snowstorm, mahangin at medyo nag-ulan ng snow. So ngayon ay papunta po ako ng aking trabaho at nagpapahinga saglit kasi ang bigat ng dala ko. So while nagpapahinga ako ay nag-video muna ako may share ko sa inyo. So yan ang aking lupain guys. Yan ang aking apple plantation. Joke. Logi ngayon guys, walang income kasi wala siyang dahon. Siyempre walang bunga. So yan siya. Buti yung mga kalapati ko guys, ano pa sila nakasurvive kahit sa sobrang lamig. Pero yung mga apple dito, ayan, wala siyang bunga. Pag summer, marami siyang bunga, maraming dahon. Ayan siya. Ayan yung mga kalapati guys, busog na busog. Maraming nagpapakain sa kanila dito. Kasi ayan ang metro, train station. Yan ang metro ng papuntang city center. At yung sa kabila naman, yung train station dyan ay yung papuntang Daksa or countryside. So guys, ngayon ay linggo dito, medyo hindi maraming tao. So kahapon kasi ang day off ko, so ngayon ay papasok na. So may isang oras pa ako, kaya ayan, mag-video muna ako dito sa mga puno ng mangga. Ay, mangga. Hindi mga apple. Buti yung mga kalapati ko guys, ano pa sila nakasurvive kahit sa sobrang lamig. Pero yung mga apple dito, ayan, wala siyang bunga. Pag summer, marami siyang bunga, maraming dahon. Ayan siya. Ayan yung mga kalapati guys, busog na busog. Maraming nagpapakain sa kanila dito. Kasi ayan ang metro, train station. Yan ang metro ng papuntang city center. At yung sa kabila naman, yung train station dyan ay yung papuntang Daksa or countryside. That's all for today. So aalis na ako kasi sobrang lamig na, naninigas na yung kamay ko. So medyo mahangin at saka nag-snow shower. So maraming salamat po. Please like and subscribe.